Nobody protects you from mayhem like Allstate. On that heavy shelf you hung yesterday. Turns out you didn't use enough anchors. Wait, you didn't use any anchors? Now you got an open floor plan. And if you have the wrong home insurance, Yun. Not anymore. You wanna be. Ang ganda ng skin ah. Ganda ng operator ah. Na pulot lang, Lods. Ayos. Nakasama Lods? All by yourself too? Wala. Kaya nga eh. Oh. Kaya... Wala nang gusto makipaglaro. Wala na bang gusto makipaglaro sa atin? Wala na. Si Uncle Dre wala yatang mic te. Meron. Si Uncle Dre? Oo. Meron na ba? Ganito magsalita o yung pre, andito siya pre. Ayun. Siya ba? Hindi. Siya pre. Siya ba yan? Siya yun. Ay hindi iba pala. Si Master Dre pala yun. Ay ba? Uncle Dre. The mic mon. Imasenso kan. Ompay. Ahumpay. Di ka pa lagi. Ompay sama. Ada mic na din sa kayat sa rin eh. Damay na nga medyo baba. Sa kunana guray ka. Guro ka. Jack pa yung nakagapas. para pa yung lakay. Lakay. Dakal nga buto. Dakal nga buto pala. Tagalog yun. Buto. Di ano. Na ano lang. Na dulas. Oy, sorry. May isa pa ba? Bait kayo? Bait ka, Uncle Dre. Yung magbubuhat. Eh, ganun na. Hindi ako namimili ng kalaro.
Kahit sino dyan. You could need a wall of money to fix this. So get home insurance with Marapis Allstate na and be itlog ko better na naman protected natin from na mayhem. Narapis. Narapis na orms. Kailangan may tremor. Narubber. Narabar rin. Narubberan lubong orms. Crispy, juicy, tender experience comes after you take your first bite. But why stop there? Nagrubber gayang. And get medium fries and Balik ka soft dyan. drink for free. Now that's a deal that tastes Daulag na. Mabaling pagpasturan. Valid 8:30 to 9:19, 10:11. Mabaling pagpasturan baka. 12:21. Valid one time. App download and registration required. Yeah, Jumpstart danay the season bitam mo with no, big holiday talo tayo savings lang. from JCPenney, now through Sunday. Let the Pati fun begin with ubot at Disney the buhok toys, na ko. now up to 25% off. Or give your family the warm fuzzies with 40% off outerwear. Don't forget to use your coupon to save Walang an extra papasok? 25% Ali, on select talo items at muna tayo. checkout. The holidays are Kung gusto niya. officially here at JCPenney. Offers valid on select items through 10/31. Toys excluded from coupon. Some exclusions apply. See store or jcp.com for details. Talo muna. Module na kita anak yo. Panty module. Ano ba ang mayat na paltog ngayon? XM4. Fix it XM4. Nakaram 7 nakpailaang na eh. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy soldier incoming. Masakit ng para ngayon, Lodi. Para? Oy, tama-tama. Nakapara ako. Nakapara ako sa ano, sa mga yung pang huling circle. Tapos isang ano. Ano ba 'yun? LC10 ba? LC10. LC10 ba 'to? Gamit Enemy dropping into the AO. Yamati Ubu. Tao nag Enough practice. Time for the real thing. Oh, kanin mo 'yan. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Nagpas kayo nag-module kung nanahantay mo amang. Mag-module tayo lang. Scavenger contact. Move out. Tamtamojol. Tamtamodule.
Okay. Targets are up. Get to work. Supply box located. Move to secure. Wala akong napidot na paltog ah. Eto, meron dito. Go get that armor. Okay. Marking AR. Cancel that. Go get that armor. Salamat po. Tamujol ko na. Tamujol. Isa pong baskis ba? Ano naman? May ammunition box ako. Objectives updated. Move to the next Ramen lang location. nakuha ang pera ah. Contract updated. New objective identified. Yan kasi. Nakabangis. Naman eh. All supply boxes found. Solid work. Bali na yun. At bang kulit mo? Nabalintiag ako mo buy station ka. Balinin. By station tayo. Vendor mark. Scavenger contract completed. Taga sa ilang dati. Tagasin ko lang ito. Para umado ang kwarta natin. Enemy UAV overhead. Nako, UAV na. Dito yata. Pumuli ako dito. Destination mark. Muli ka ba? Supply box ready for Pumuli ako doon. Alawadan mo, baka matinag ka ha. Kaya nga eh. Mahirap na, baka mablo. Merong nagpapaltugan dito eh. Si Kajay mo kuha. Parang may nagtataray dito. Nako. Objectives updated. Move to the next location. Shotgun shells here. Never mind. Anyone use body armor? Ayun na. Nagtukan na sila. Nagbobombahan na. Latay siguro sila sa ano. Setting waypoint. Mark the buy station. Ay, sabay station ito. You've got a loadout drop inbound. Ayun, dyan na pala. Dyan na ako. Someone go get that. Send mo lang sa akin sa isang kanta. Okay po. Dito lang ako UAV. Tal, padarap nga konting pera mo mamaya. Sige. Requesting recon. May Right, sir. nag-loadout. Dito, nag-loadout. Spotted some cash. Bingo. Kunin ko muna ah. Down isa. Patay isa. Sa taas ng building. Basag yun. Uy. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Basag. Down. Nice. Down yan. Dito na tuloy yan. Sa gabi. Ay, may bangkay dito. Oh. Enemy overhead. That's Yun out oh. front. Over here. Basag ulit. Padrop nga pera mo, Tal. Pero Konti. Lods. May bila ng precision.
Bili na lang ako ng... Ito pa. Sige, aerostrike ako. Aerostrike din. Cluster. Ito yung sobra. Pwede pang isa. Ito, Pwede pang isa. Hindi ko lang. Ay, kulang. Nakit lang ako dito. Destination mark. Oh, may 800 ako. Titi. May ammunition box ako. Contract update. Okay. New objective identified. Oh, may pera ulit ako. Saan na kaya sila? Ayun na. Engaging shooter. Down isa. Dami namang ano yan. Uy, Uy. putang ina, may nangyayalab sa kon. Putang inang to. Teammates in the Andun pala gulag. sa nakalimutan ko magtao. Meron pala dito sa Big Tower. Enemy UAV overhead. Ay, tangina dito sa may ano. Tall building. Pino. Kaya nga eh. Dami kong pera. This is the gulag. Survive and you can redeploy. Bading si Gago eh. Makitain ka lang. Nasa gitna lang. Get yourself up next. What? Your teammates done in. They're returning to base. Pistol. Listen up, soldier. You return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Tangina. Yeah, we're bringing you home. Kami isa pala tayo si Kutsarita. If your team has the Platito cash, pala. they can pay for your release. Andiyan na Noon, yung pera ko yan. Nice. Bye-bye. Uy, salamat. Gas is moving in. New safe zone located. Pwede pa bang kunin yung loadout doon? O may kalaban doon? Bye-bye. Yan sa'yo. Sino ba ito? Si Uncle Dre. Allied cluster strike inbound. Uy, what the fuck? Bandal sa likod mo. Nasa ano? Sa base ng tall building. Rasek Ablarot. Cesar Toralba. Palita Lods. Fishing na. Mark the buy station. I'll take the wheel. Mark the buy station. Salamat po. Ang madami. Si Uncle Dre lang malakas. Kaya nga eh. Mahina lang yung audio.
Utang yan, kabababa ko lang. Shoutout po sa mga 1 million viewers natin dyan. Tango. May paraffle tayo mamaya. Spotted some cash. Mark the buy station. May kalaban ha. Ayun, malis na. Dito, nag-aabang dito. There's our ride. Located a bounty contract. Let's hunt. May kalaban dyan, Lods, sa hospital. Wala, lad. Kunin ko na tong bounty para may paon tayo. Positive ID on Nandito. the target. Sort them out. Kakamp lang yan dyan. Wala pa akong baril. Contact front. Sana meron dito. Over here. Contact front. Tango. Ano? Ang tawag dyan? Tumatawid yan. May loadout. May sniper yata sa tower eh. Ay, put. May sniper na iba. May Nasa may Twin Tower yata. May sniper, may sniper. Gas inbound. Safe zone relocation. Yung Move to that vehicle. buhusan ako bala. Take that item. Anyone use body armor? Sasagutaan ko lang to. Sige lang. Ayun na ito. Putang ina naman. Uy, We'll be back. akma kagaraw. Anong sabi niya? Akma kagaraw. Napisa yung lag. Pigsa ka ng lag. Try natin mag-invite. Invite ko lang si Platito. Sige. Sino yan si Platito dati? Platito. Ba din kilala eh. Pinggan dati? Pinggan? Si Kuya ata to eh. Si Makoy? Dami. Nag-iba. Puro na iba na yung pangalan. Kaya na. Kung nga din nalilito sa pangalan nila eh. Plato! Si Makoy pala to eh. Pabuhat po.
Tal, balita. Ayos lang, Lods. Long time no play Kapon naglaro ako. Kasama ko sila, ano yan, daily flight. Tatayo na kami ng restaurant, tol. Sino nakausap mo, Lods? Ito yung mga pangalan namin. Di ba, hindi ko naririnig tong platito. Platito? Hindi ka na naririnig, Platito. Wala Sinasabi. ba? Sino? Si Hello? Hello? Uwo. Hindi ka rin naririnig eh. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Ganyan na. Enemy soldier incoming. Hello? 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 How are you? Hello, how are you? I'm fine, how do you do? Ha? Hindi ko naririnig yung mga kasama natin. Hindi ka rin naririnig. Ano? Yamati Uwo. Battle Royale. Hello? Set a drop point for your team, soldier. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Si Uncle Trey pala. Mark the mate. Mark the drop location. Saan ba tayo? Si Tito Dre. Yun. Si Tito Dre. Si Bapang Dre. Karaberan. Solo eh. Pinaka-rubber. Naraber ya, naraber. Nabasan lang ko na. Rubber shoes. Ayan. Yun. Nagalas may naraber rin. Naglingot na basa-basa. Kunwari. Sip-ang. Yung nga yung susunod na pangalan ko. Sip-ang. Unset. Papalit Uy. ang pangalan, tol. Dudan. Ano na? Dudan. Good-ang. Mark the buy station. No doubt. Loading. Ayun. Loading. Na ako I miss your Lodi. How much is your body? Over my toes. Magingay. Hoy, may kalaban. Inbound. Nakamotor. Bumaba. Ay gago yan ah. Saan yan? Screaming in 3. Mabog. Tumabog. Pero nakababa.
Dito na sila. Saan na ba yun? Eh, naka-loadout na pala kayo. Ito lang malapit. May naglaland dun. Victim spotted. Enemy dropping into the AR. May pa-drop sa atin. Hindi ko nakita kung saan banda. Dun sa may TV. Nagland sila. Yung malayo. Bahala box ah. Taking item. Visual. Taking item. The taking item. Igot pa ako dun Let's take it. Bili lang ako armor. Wala pala akong armor. Tara, push na kung pupush tayo. Tara. Nasanay tayo mag-push. Push mo yan, te. Galing nga tayo UAV. Oh, may 1400 ako dito. Anyone So, may use 900 ako. Ito sigurado tayo dito. Let's take it. Friendly UAV overhead. Eh, drone pala Neighborhood. ako eh. Copy. Ah. That's affirmative. Dito pa rin yung isa. Setting rally point. Mover here. Waypoint. Lumipat dito. Dito na. Copy, copy. Andaran. Ah, Mag-isa lang yata eh. Ah, dalawa. Kompleto. I see. Lumipat dito. Waypoint. Tatlo yan. dito. Destination mark. Enemy UAV overhead. UAV. Sa akin. Putang ina naman ito. Tanginang counter ko. Under fire. Kaloadout na pala. Ay, hindi ba isa yung pumatay sa akin dito nakaloadout? Ang ina, dalawa dito sa loob. Nakaloadout. Ghosted yung isa. Ano lang napatay. If you survive, you earn your Kaya freedom. Kala ko buhay pa kayo. Wala, gulag na. Pumikit lang ako pag bulat nga ng mata ko eh. Nasa gulag na. Fight's on. You're up next, mate. Get Bagsit ready. sa kawan mo. Sa kaliwa. Bagsit ka na sa kawan mo, tol. Your teammates done in. They're returning to base. You win this Tama fight, na, you kabang return to the agad front line. But if you lose, you're done here. Be advised, your teammate got their arse. Their arse. Tangina niya. Time to earn your freedom, Ranger. You got roughed up in there. We're bringing you home. Malas. If your team has the cash, they can pay for your release. Nice. Ay!
Nalagay ko dito yung loadout. Babae. Bah, bumili ng ano ah. Bagong character. Halika rito. Pagmasdan ang mata. Nari ka Bukas talaga pupunta pa dyan sila, kanya Ikaw, no? lakay? Okay. Mga anong oras daw? After lunch, ay before lunch daw. For lunch? Ah, Dyan na kakakain? dito na daw sila kakain. Oh, sweated pa kanya lakay. Sa server yun. Kaya nga eh. Pwede si Jer eh. Wala pa bang kukuha ng loadout? Sorry na po, ghosted na po ako. Shout out sa mga 1 million viewers. Saan kaya may maaari nitong mga to? Bounty ko to. Hindi. Hindi yan yung bang. Tagal. Sayang din parent pang mga to. Kahit mukha isa lang ako. Tatang kukuha ah. Contact! Under fire! They have decided. Di pa nadala eh. Sa una. Sabi niya, makakulang ako ng loadout. Mamatay na ako. Ay, no. Got contact! Dang it. Meron pa ba? May makyat siya. Bakit eh? Ayun na. Ano kaya yun? Parang kaliwa eh. Ayun o, nakatawid na, patakawid na. Dito? Sa kabila. Diyan. Medyo harapan. Sa taas.
Di magkatagpo, ano? Kaya natin, tumatak. Nice. Ilokano style. Ano na kaya yun? Hanger. Nasa hanger ata yun natin dinap. Ako pumunta sa butas. Ayun na. Uy! Wala harap likod. Ang ng camper eh. Sinong host? Ako yun, di ba? Nasa ano ako? Sa NA Uncle Dry. Total NA server. Okay. Tanong kasi si ang Asia. Ay, sa Asia. server. Nahirap server nila kun eh. Uncle Dre eh. server. Hindi, server to ni Papi Jer eh. Si Uncle Dre ang ano? Asia. Asia. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy soldier incoming. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Nabang si Tata. Langanin. Battle Royale. Scavenger Alright, soldier, mark a drop point for your team. Scavenge some gear. Got Mauna-una. gas closing in fast. Get to the safe zone. Sana mapayapa. Hindi. Hindi mapayapa, papatayin natin lahat dyan. Ayun. Say yung dagilag. Yung gulang. Ayun na. Alright, lads, let's get it done. Enemy Oh, soldier you incoming. sure eh, minaw eh. Supply box identified. Mark the Scary. location now. Saan na yun? Wala, pinatay na. Meron pa isa. Meron pa sa likod. Sa likod. Andito, papasok na yata. Nasa kaya control.
Ay, patay na pala yun. Taas. Asan? Distinguished gulag. Survive it and redeploy. Uy! Putang ina mo! Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Yamati. Your teammate Ang inang yan. Your teammate got Baka na-rubber man ang banana. Narabar. to the gulag. If you survive, you earn your freedom. You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done here. Ubus tayo mo. Sapon. Gave them a proper story. Stand by for redeployment. Ganda. Next objective located. Your teammate got a proper Got sortie. me. We're sending them on. Us? Good. Every killer is an accomplice. Objectives updated. Move to the next location. Let's go, girl. Let's go. Your teammate got a proper sortie. Bullshit. Sending them on. It's all up to you now. Go for the win. Enemy UAV overhead. Oko. Yun. You can do it, Jer. Uy, ayun o. Enemy Papasok dyan, precision papasok airstrike. dyan. Take cover. Nice. Ay! Gusto ba? Masama pa. Nadamay pa rin. Ah, mayroon pala sa bubong. Nabiyad yung laban ah. Yan na. Mas swerte laban eh. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon.
Enough practice. Time for the real thing. Enemy dropping into the AO. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Ayun. Kung sino man po pumili nito, isa ka pong alamat. Ayan na po. Yun na, binabaran na ako. Labas na natin yung 100% kapangyarihan. Nandito ako sa Eliminate all targets in the AO. Dito sila sa bangko. Got contact. wala man lang baril. Anyone use body armor? Sunog. Sniper rifle here. Found a submachine gun. Cancel. Uy! Pang anan to. Bakla. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Your teammate's in the gulag. If they survive, they can redeploy. Sa bangko pa rin. Raining fire. Don't they know who I am? Ay, basag yan, basag. Suki mo na. Yan sa garahe. What? Gulag now. Fight to earn redeployment. Wa pala sila doon. Dalawa pala. Fight's ready. You're up next, mate. Get ready. You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Power. Ay, Dito mama. Base. layo ko. Your team has the cash. They can pay for your release. Bounty contract marked. Tapar pa oh. Helo located. Yan na rin yung red pala. Wala daw i-get. Kailan natin yung base natin. R98 ba yan?
Marking rally point. Dead. Tara, buhay tayo sa tol. Si Uncle Dre muna sa... Ay, kala ko. Si paring Jar muna. Mark the buy station. Let's take it. Salamat po. Ibigyan kita ng jacket. Baril-barilan ba dyan? Mga baril-barilan dyan. Enemy UAV overhead. Ayun, no? Enemy helo. May hilo pa punta sa inyo. Usok Kalaban andyan na pala pala. dito eh. Usok andyan na pala. Oh shit. May sasakyan doon, no, sa akin mo, kuya. There's our ride. Pinoy din pala itong bounty nyo, eh. Sinong tatay mo? Pangalan niya. Oo, ito, oh. Okay. Yung bounty nandito lang ah. Run at time. Scrub the contract. Buhay tayo Contact tol. front. Kalaban dyan ah. Meron pa dito? Waypoint marked. Move. Eyes on target. Tear gas out. I can hear them sobbing already. Tol, no? Contact front. Ayun, no. Ayun, no. Nakatupa. Ayun, no. Tumalun na. Enemy UAV overhead. You evaded the enemy trackers. Good work. Tara, tol, peng pera. Buhay natin. Kuya, mamamatay ka dyan sa usok. Ano? Loadout drop inbound. Ay, doon pa rin. Camper ang puta. Lumipad na. Papunta doon sa ano. Ang inang to. Bading ang hayop, eh. Nag ano dun eh, nagtambay eh. Tambayer.
Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy dropping into the AO. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Tal, pagkatapos nito, samahan ko lang si paring Carl. Ilodge. Ah, Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Located a bounty contract. Copy. Bounty contract. Bounty contract. Copy that. Anti-contract. Bakbakan. baka na agad ba? Bounty target identified. Slot the bastard. Targets are up. Get to work. Enemy dropping into the AO. May nag-drop sa'yo dyan, kuya. Ah. Saan na? I see. Sa may ano. Nice. Uy, putang ina mo, ito na. Setting rally point. Down siya, down, kuya. Your teammate has entered the gulag. Loadout na kayo. Survive earns them redeployment. The bounty target is down. Well done. Inatay. May tropa dun sa may ano eh. Fire station eh. Teammate redeployed to the AO. Uy! Sustaining fire. Friendly UAV Saan yun? Meron dito. over here. Saan yung bumabaril sa akin? Stop me. Sa second floor eh. There's my Andito. next victim. Destination marked. Wala na akong bahala. You'll have to do better. Loadout. Hindi ko makita nung binabaril ako, hindi ko siya makita. Akala ko may invisible na naman eh. Enemy dropping into the AO. Nagda-drop. Got contact. Loadout drop inbound. Friendly UAV overhead. Diyan na, papunta na sila. Body armor. Ay, gagi. Ba yung nakuha ko? Ah, nandun pa, may isa pa. Let's take it. Pumasok. Rangit. Putang inang to. Ay, may ano, Apple dun sa ano. Be advised. Friendly precision May airstrike apple sa akin. inbound. Ay, You fucking shit. ass, motherfucker.
Kuya, kung kaya nga muna, kuya. Andyan lang sila, andyan sila. Hope they like surprises. Sa taas. Nice. Meron pa sa buy station. Tumakas. Baboy namin itong nakuha kong baril. Taas. Yan sa taas. Ikaw, bili tayo yung ano. Ang kala niya, UAV Pagbalik ba? yung UAV ah. Spotted some cash. Bingo. Friendly UAV overhead. Get that item. Clock's ticking. Get to the target. Orecon sa... Wear a vest. Save your chest. Ay, kalaban. Anyone use Saan? body armor? Yan sa likod, sa buy station. O nasa ere pa rin yan. Ito. Ito, meron dito. Point marked. Move. Setting rally point. Copy that. Moving. Pitch ka. Friendly UAV overhead. Pitch nga yun. Dito na isa. Setting rally point. Enemy vehicle. Take it out. Enemy UAV overhead. Basag. Banda. Tol. Tapusin ko lang, tol, eh. Ha? Hostile maneuvering. Ah, sige, sige, tol. Wala akong visual sa kanila. Da. Saan na sila? Ito na. Dito sa bundok ko. Isang bundok ko, eh. Foot patrol. Tatlo sila. Nice. Meron pa dun. There's my next victim spotted. Basag. Down, right. Nice. Oy, may ano. Disabled. Nice. Yung king. Good job. Meron pa dito. Destination marked. May AR bala pa kayo? Kung hindi nyo ginagamit. Wala din ako. Dito na. Destination marked. Sa buy station. Anyone use body armor? Down isa. Patay. Buhay yung kalaban. Bubuhay. Destination marked. Basag yun. Patay na yan, patay na yan. Puntang usok eh. Loadout drop inbound. Enemy soldier incoming. Pwede na ako. The killer always comes back. Identify. Gas inbound. Safe zone relocated. Wala ko loadout. Meron pa. Natatat sa akin. Wow. Nakadapa lang, nakadapa. Nice. Papalit akong loadout. Mark the buy station. Dalaw talaga yung AK pag malayuan.
Kuha na kayo ng ghost nyo. Kasi Halloween eh. Kuha kayo ng ghost. Buwan ko nga ito para. Ay, yung ano yun. Hindi looted dito. Mid-caliber. Field upgrade tag. Mid-caliber. Requested. Wala. Go get that armor. Wala, isang round lang ako. Mark the buy station. Oh, bahala. Frag out. Oh, bili na lang kayo. Doon self-rev na. Let's take it. That's the target location. Scan. Never mind. Ito po, pera. May precision na ako. Mid-cal here. There's our ride. Engaging shooter. Hostile maneuvering. Tango. Saglit lang kuya, saglit lang. Pin back to board. Saan sa buy station? Down isa. Patay isa. Bumaba. Hostile maneuvering. Okay, may kalaban na iba. Precision. Gas mask here. Field upgrade tag. Thanks, no? Gas mask here. Mover. Mover here. Have eyes on. Be advised, there's an Calling enemy for team. fire on my target. May bumili dito. Good copy. Sa akin. Down, down. Down yung king. You eliminated the most wanted target. Good job. Get effect on target. Abo. Down yung Putang king. ina naman. Oh shit. Tangin na. Pala dito sa likod. Bounty. Scavenger contract located. Supply box identified. Marking location now. Your teammates in the gulag. If they survive, they can Okay, redeploy. buhayin natin siya. Uy, nandyan sa ano. Sa likod lang. Yan na sila. Objectives updating. Move to the next location. Teammate redeployed to the AO. Nandito sila. Dito pa rin sila. Ayos. My next rally point. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Wala na pala yung gamit natin. Tulungan ko lang si Ikan. Uncle Dre. Contact front. Gag. Sa akin na. Ilan yan? Ilan yan?
Dalawa. Patayin na yung isa. Ito na sa labas yung isa. Sa labas niya lang. Diyan, yan, sa baba. Tangina, ang pangit naman ng F. Ay, dalawa pa ang putya. Tatlo sila doon, nataon yung isa. Ilan yung da? You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Binubuhay nila yung isa. Evacuate while you wait. Taunting Patay ko your isa. enemy is an effective Dalawa. way to get Nice. inside their heads. So is a well-placed stone. May pera ako doon, Lods, pag ano. Sige, lads. We got a proper Saka... Nasa kaliwa. You're up next. Nasa kanan. Kay Kon pala to eh. Tagal ng laban. Ay, ito ba yung baril mo? Time to earn your freedom, soldier. Ito yung baril ko eh. Kaya yung baril to. Ito yung baril mo pa rin yan. Go back to the front line. Earned it. Oh, tangin. Magkalaban dito. Saan? Thank you. Allied cluster strike inbound. Asan ako ya? Dito. Kung saan. Be advised, friendly precision. Uy, nag-i-snipe sa ano? Starbase. Basa-bisa? Dami isa. Basa tulot isa. Dalawa. Nandun. Time to play. Down ko isa. May tao sa likod. Saan pa? Southwest. Sa buy station niya. Sana yata. Baba ka dyan. Yun. Thank you. Dami kong pera, bibili tayo ng loadout. Ano tayo sa likod. Contract objective. Saan likod kuya? Go mga visual. Ayun o. Enemy UAV overhead. May plate ka pa platito. Ito, meron ako tal. Ito. Salamat po. Primary Tatalo. accomplished. Meron. Got some ammo. Kunin ko rin. Extra. Salamat. Yung isang Hindi loader ko na ko. sila makita. Ito, dito. Down. Send them up. There's my next victim. Got gas inbound. Bili mo na tayo loadout. Zone relocated. There's my next victim. Bili mo na tayong loadout. Ako bibili kaya na. Kay Uncle Dre. Dami pera ni Yamati, oh. Ako na bibili. So bibili din ako loadout. Sige. Bili na tayo yung side prep natin. Pala kung Taas pwede. tayo ng bundok. Setting rally point. May extra kayong pambala. Ito. Loadout drop inbound. Bili ka na din self-revive mo. Ayun, bili ka ng self-revive nyo. Got some ammo. Anyone use that? Saglit lang guys, lalaro pa si Papa. Saglit lang na. Inbound. Tara. Ay, tangina, hindi ako nakabili ng self. Pucha, wala pala akong armor. Ngayon sa lang po eh.
UAV na lang. Nabigay ko ka lahat kay kan. Papi Questing Jer. recon, looking for prey. So, may ano ka, armor. Bigay ko ulit. Meron dito. Dito sila. Ito na, meron sa baba natin. Meron sa baba natin, ha. Punta sa bahay. Victim. Eyes on target. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. By station dito. Meron pa dito. Mover. Basa-bisa. Dito na. That's a first. Destination marked. Cancel that. Setting rally point. Ayun na. Engaging system. May tropa rito ah. Mover heat waypoint Ah, marked. Meron dito, ha. Setting rally point. Setting waypoint. Never mind. Saan tayo? Kanan? Ayun. Heard them understood. Dito muna tayo. Pabulbos Sige. tayo, oh. Garan tayo, garan. Got it. Tayo sa may building oh. Got it. Sa may king. Diyan lang sila, nakabang lang sila dito. Copy. Saan kaya tayo? Di tayo oh. Waypoint marked. Move. Engaging. Dano siya. Ay, nahulog. Enemy UAV overhead. Patay. Got it. Enemy UAV overhead. Down ulit isa. Time to play. Contact front. Hostile maneuvering. Setting rally point. There's my next victim. Forget that. Ilang bababa na yung mga... You wanna die? No? Then get Yung in the bumaba na. safe zone. Bumaba na. Uy, gago sa likod natin. Putang ina naman. Man, you fucking camper. At sa likod niya? Ay, sa likod mo lang. Shit. Buhayin ka namin. Baduy naman ng putang inang camper yun. Movement. Received. Ilan yun? Mag-isa lang. Nakuran. Andun lang pala sa bahay si Gago. Mag-isa, nagka-camp. Bababa na yan. Nagka-camp lang yan. Ayun, doon na. Ayun o, ayun o. There's my next victim. Never mind. New plan. Ayun o. Ay, wala na akong bahala po siya. Like surprises. May gas mask yun ha. Dalawa yan, dalawa. Dalawa. Safe zone relocated. Patay mo na ano? Uncle Dre. Nice. Kaso, harap pa. Meron ba? Naka-Uncle Dre na Uncle Dre. I hear you. So Wala pala akong gas mask. Patay na rin si Uncle Dre. Got gas moving in. Uy! Nasa train, nasa train. Sa container. Tuloy-tuloy lang. Nice. Ay, Nice one, kuya. Kaya mo na yan. clutch game. $16 na lang yan.
16 kills. Tago-tago muna dyan. Ilang kills kaya tayo? 7 kills na oh. Si ano? 22. 31 kills tayo, pre. 11 kills kayo oh. Ako 2. Yabang pa no? Guys, huwag ka na magkalat tayo. May bisita tayo bukas eh. Cosmos. Unahan mo na kuya. Rush mo agad. Diyan sa may kwan. Doon oh, dito. Advance Nice. ka doon. Yan kaya yan. Diyan sa mga kwan dyan. Forklift. They're targeting me. Ayan, advance ka pa kuya. Advance ka pa konti. Yun! Ayun oh. Uy! Uy! Selfie. Kagatin mo. Nguyain mo. Ganan, nguya. Huwag mong lulunutin yan. Uy, sa'yo yung circle. Sa'yo. Ay, sa kanila pala. Bira! Uy, basa! Nasaan? Mamatay na yan. Ay, sayang oh. Tangin na. Sayang. Pala yun. The enemy took that one, but we'll be back to finish the job. Dalawa. Sino pa game? Sino pa ang game? Bigyan na daw si Uncle Dre. Game pa ako. Oh, sige. Si Kwan daw, si paring Carl. Ah, si Carl. Alam ko lang. Yang. Sarap. 11 kills. 7 kills. Sana binigyan nyo naman yung 5 sa akin para medyo mataas-taas naman. Wala pa siya paring Carl. Offline. Shit Okay, Bake. lagay nating tropa. Honey? Deke ayo mine. Ayo mine. Daiki. Ano yan, guys? Sakit talaga ng Mac 10 pag malapit. Ayusin mo yung mga ayusin mo. Yan na. Holding for deployment. Now's a good time to warm up.
some ammo. Bahala din dito. On! Good, good. Ooh! Time for the real thing. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Scavenge some gear. Fill up with gear. Dami. May dalawa. Targets are up. Get to work. Waypoint marked. Move. Ay, tangin na. Dali ako. Bullshit. If you survive, you earn your freedom. Lahat ang mic si paring pan. Spike's kicking off. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Bait na bata. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Hello? Yun. Hello? Get ready to fight. Hello? Next. Hello? Meron na, bro. Meron na. Meron na. Okay. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier. No me. Stand by for redeployment. Sinusob mo ako eh. Loaded dito. Supply box marked. Eyes on contract objective. I drop there now. Hello, paring Dex. Update. Move to the next Okay lang kayo, pre. Okay. Ayun, bagong gising na. Bagong gising lang, sir. Kaya boses Boses ni Carl. ko na eh. Sino kasama natin yan? Ayun, nabulong Yes, pa sir. sa'yo. Carl pala to eh. Oh, nabuto Ay, dyan, putang Jero. ina mo. Si Carl. Basag na yun, kaya. Basag na yun. Nice. Lakas talaga ni Makoy ngayon, ah. 7 Lakas kills. nga eh. Condition si paring Makoy. May magre-recon dito. Enemy UAV overhead. I'm dead. Ay. Oh. Hindi ko pa pala. Kala ko witness ka. Ayaw mong buhayin Makoy, ah. Hindi ka lang. Kayo naman. Huwag ganun, Raul. Uy! Snipe. Sa likod natin meron sniper. Saan banda? Ano? Sa taas, sa bundok meron to. Bundok? Oo, sa bundok siya. 257 bundok. Sniper yung mga yun. Ayun na. Ay, tumugod na. Yung nakatalubong mo, tol. Nice one. Dito na sa akin. Partida. Ang inang yan. Dito na sa akin. Ayan na. Puta. Live ping. Parang nag-i-snipe lang siya, oh. Nasa likod ng garahe ah.
Meron din sa taas ng building. Dito. Setting waypoint. Ah, dito na. Dito na. Sa taas ng hospital. Dalawa. Copy. Sa garahe, dalawa. Dalawa? Din. Oo. Oh my god. Glit lang kaya. Sige lang. Wala siyang plate eh. Baril yun. Ngayon tayo magsubukan. Tanginan nyo. Na, potato. Bamboo. Meron pa dyan? Meron pa kuya. Doon pa rin sila sa taas. Topic there. Yun. Sana kaya dan pa taas dito? Ayan. Ay, nag-loot na dito. Ayun na yun, bumaba na sila. Kukunin yung chopper. Bro ko. Baka nilagyan ko ng ano. C4 no? Wala na, umalis na mga bag. Ang ina. Ano kaya yun? Uy, taas. Saan taas kuya? Dito, Dito? taas. Naku. Ay, Sa kabilang building. Meron pa. Dami. Putang ina, ang dami. Ang dami nila. Kaloadout na, Tangina, kaloadout na. nandun sila kagad. Di umahabot sa zipline eh, no? Nandun na sila kagad. Putang ina na ngayon. Ay, nay. Ba't ka naibak to? Ganda naman ng skin ni Yamati, oh. Wow. Ganda. Ganda, no? Pati si Daiki ayaw mo mini. Lupit. Parang gulo ah. Daiki ayaw mo mini. Jerzero is in the house. Is in the Ang dami natin house. makalaro si Jerzero eh. Wala eh. Dalang si Di ko kayo Jerzero. natatimingan eh. Eh, Umaga yata kayo naglalaro rin, di ba? Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Hostile dropping into the area. Watch the side.
incoming. Oh! Oh, I'm dead. Okay, ayaw mo yung mati. Daiki ayaw mo na eh. I like surprises. Daiki ayaw mo na eh. Thank you man. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Okay. Year 0 lang yung malakas eh. mati-mati. Year 0 lang malakas. Wala nga, hindi makapatay eh. Si Yamati at saka si Platito. Kanina 11 kills, tapos 7 kills. Na pinapanood ko nga, sabi ko, lakas ni Makoy talaga. Idol ko talaga yung si Makoy. Chamba lang. Idol ko yan, si Makoy. Chamba lang tayo. Nasa mood yung ating group. Yun, yan. Yo! Gusto ko sa'yo natin. You'll lead them in. You've got gas closing. Baka hindi mo sinakal, kaya kondisyon, tol. Utang. Mahirap. Huwag mo sakalin, tol. Meron. Magsusuka yan, tol. Ito, nandito sila sa green, ha? Enemy soldier incoming. Hayop yung ubo ko, hayop. Kuha na tayo ng baril. Nandun na sila. Ayun, bumaba. Baril, may baril ba? Meron. May bumaba, ha? Nandun sila. Yan na. Grabe naman yun. Kailangan yung totok ng nakamakton, ha? Under fire. Good old-fashioned stabbing. Iba yung tutok ng cellphone. Putang na. Tatlo na pala sila dito. You're in the gulag now. Talayo Fight to na. earn redeployment. Time for a bit of exercise. Dito na lang tayo. You can practice your aim while Wala you're yung away. totok ng nakamakton. Uy, putang ina. Tama pa rin. So is a well-placed stone. Pistolero na naman, Magnum. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Putang ina, ang dami nila pala dito. Saan, tol? Sentin. Ang galaw naman ng mouse. Akin. Kaya na, oh. Ito. It's not over yet. Your team can still buy your release. Fucking asshole. Ang dami nila, putang ina, sumusugod lahat, ha. Pasugod na sa'yo. Wala na, yari na. Tanga, ang dami. Ayun o, naglalakad. Acknowledge waypoints Sa for blue boys. house. Ayun o. Eyes on shooter. Ulit lang, kuya. Ang puta. Go get that armor. Saan na yung mga yun? Isa lang kanina eh. Marking target's location. Aid station. If you're weak enough to need it. Diyan tayo. Ba, nandyan pa rin pala kayo. Nga, tol. Nandito sila kanina tol, sa bulong yan. Waypoint coordinates. Diyan nila ako pinatay, eh. Cancel that. Saan mo parang... ito, nandito sila tol. Ito tol. Saan, Sa tol? gasolinahan. Gasolinahan. Gasolinahan? Yun, sa Copy. ping ko. Yun, yun sila. Pabuhay po. Nandyan sila lahat, nandyan sila. Oo, buwan Sa si dyan. ano, tol? Salamat po. Dito, Makoy. Yan, nag-BB na sila.
Salamat Konti na lang, po. loadout na tayo. Proceed to the marked location and secure the area. Sana mabutan ko pa tong plato. Andun pa rin ba sila? Oo, din pa rin sila, Tol. Hindi ko na makita eh. Visual ako. Punta lang ako kay Makoy eh. Ay pa yan. Platito. Plato na ako. Armor tol, may armor. Meron na loot. Cancel that. Gun to mama. Para makompleto. Yun. Salamat. Kompleto na, Jer. Kompleto na boss. Kote na lang, loadout na. Yan. Mga box dito. Wala ba? Layo ko pala. Layo mo sa amin, Tol. Uy, orange box. Kompleto na. Ayun. Yun, okay Tara, na. loadout, Okay na loadout. tayo. Tara, loadout tayo. Platito is in the house. Sino yung may bumuhay? Hindi, secure. Recon. Bilis! Mga bading! Primary objective accomplished. Recon intel secured. Looted dito. Oh, may nag-i-snipe. Hindi ko alam kung saan. Saan Saan? banda? Hindi ko alam kung saan eh. Friendly loadout. UAV. Ito, Tolo. extra pera. Kanak. Friendly UAV overhead. Ayun na. Diyan na sila. Tago boys. Sila yan, Tol. Oh, lakas mag-push ng mga to, oh. Tatapang nyo naman. Tangan. Malakas lang Tapang mag-push ng mga yan. to talaga, Pero Tol. Ayun na. Sila. Ayun isa. Basag isa. Assist elimination. Bro, Hindi isa. Hindi. down yan. nice. Ay, puta. Hindi ko makita. Ito, dito. Binubuhay niya. Binubuhay. Puta, wala akong bahala pala. Dito ako sa medyo gilid. Ito. Para matamaan natin. Akit sila. Down nyo na sa bahay. Oh, yo. Patay isa. Meron dito. Destination marked. Copy, boss. Konti pala ang bala ko. Sniper. Wala nga din ako eh. Konti lang din sa akin. Wawala Hindi tayo lang ang nakabili. sniper. Hindi tayo. Uy, gago, naglalaw. Saan yung pumatay sa'yo? Nakatago lang sa gilid ng pader. Kung saan ako Saan pader ko, ya? Saan niya ako na-snipe. Saan niya ako. Pumunta sa Burger King. Dito. Your teammate has entered the gulag. Pumunta na sila dito. Umiikot sila. Nagpupush sila ng... Kalat yun Pupush left sila. Nagpupush left. Nagpupush yan mga yan. Hindi ko sila makita. Safe zone relocated. Naglalag ako, oh. Bakit nga naglalag, Tol? Oh? Naglalag nga. Uy, bumili. Setting waypoint. Time to play. Diyan na sila. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Dito sa akin. Sa garahe. Time to play. Enemy soldier Sending incoming. thermite. Down isa. Ay, ito, Tol. Nasa garay lang.
Tangina, dalawa sila. Yung isa nasa loob lang ng bahay sa ilalim. Putang Ito ina na, mo. ito. Putang ina mo ka. Kanina ko ito mga to. Sila pa rin, oh. Taas mo to lang, meron. Nasa garay lang sila, oh. Nawala yung lag ko, oh. Nung napatay ako. Naglalag nga. Nice one. Yung nasa kaliwa lang ng ano, Dera. Ayan yung isa. Yan. Bulag pa. Meron dyan, Tal. Meron dyan. Hangin yan, nabulag pa. Tignan na lang muna natin itong mga to. Naglalag na pag kasama natin sila, no? Atid muna ako, Lods. Sige, Lord. Last Lord. game mo na rin ako. Thank you. Bukas ulit ako. Sige. Copy. Sige.